Kitzhen TV. Yung araw ay share ko sa inyo kung paano magluto ng salmon with lemon garlic sauce. Tara na! Narito ang mga ingredients. 1 handful cilantro, 1/8 cup butter, 5 cloves of garlic, 2 pieces of lemon, 1/8 tablespoon pepper, 1/8 tablespoon salt, at 1 kilong salmon. Ngayon ay ating paghalu-haluin ang mga ingredients. I-marinate ito ng 10 minuto. Ngayon ay handa na tayong magluto. Maglagay ng butter, pagka na-melt na ang butter, atin nang ilagay ang salmon. Lutuin ng 4 na minuto sa bawat side. In medium fire. Ayan, luto na ang salmon. Ngayon ay atin namang iset aside ito at atin namang gawin ang lemon garlic sauce. Maglagay ng konting butter at pisahin ang bawang. Ilagay ang natirang pepper, then lemon. Haluin. Then ilagay lahat ang mga natirang butter. At pinch of salt. Lutuin ng 1 minuto. Then, isa ng cilantro. Pagkatapos ay lutuin na naman ng 1 minuto. At ayan, luto na. Heto na ang salmon with lemon garlic sauce.
Ayan, di ba napakasimpleng gawin o napakasimpleng lutuin? Kagaya rin ng mga ino-order natin sa restaurant. Pwedeng-pwede natin gawin sa bahay. Mas mura pa, di ba? Ngayon, tikman na natin ang luto. Oh! Proven na. Proven na proven. Ayan, nakita nyo? Ang ganda ng pagkaluto, no? Di ba? Ayan. Pinkies. Sarap. Lagyan natin ng konting sauce. Ayan. See? Kaya coriander. Ayan. Sarap. Super. Kaganda ng pagkaluto. Ayan, oh. Kulay pink. Sa labas, medyo black, pero kasi nga yung bawang tsaka yung mga asin, ganun, and lemon, yun yung nagpa-dark. Pero hindi naman gaano, pero okay talaga. Tingnan yung loob. Tsaka yung amoy, super bango. Sarap! Sarap talaga. Don't forget to click the like button and subscribe. Thanks for watching. Bye!